Hi guys! Good morning! Eto na kami ngayon. Ang activity namin today ay may kaw-kaw ko na. I-harvest namin lahat ng grapes. Harvest namin lahat ng grapes for wine making. Tapos na ang aming pag-harvest. So, ngayon, ang gagawin naman natin, tatanggalan natin ng stem at saka ng dirt. So, kukunin lang natin isa-isa yung mga grapes. Down there. You know what? No. This is there. Hi guys, nakaalis na sila Lichi. Punta silang Vegas and naiwan kami dito kasi may mga kasamang bata si Chiwi maingay. We prefer to stay na lang dito. Habang wala sila, ang plano namin is mag-fishing kami bukas. Alis kami ng mga 5 AM. And today, pahinga muna right now. And bahala na mamaya kung anong maisip kong gawin. Mag-e-edit na lang muna ako ng mga videos. Hi guys, good morning. Andito kami ngayon sa Newport Beach at kami ay mag-fishing. We'll see kung marami kaming mahuling isda ngayon. Kung hindi, uwi na rin kami agad. Sarap sa ganyan, di ba? Yun hanggang dyan lang. Hindi mo papaabutin sa dulo yung pinakalas niya. Open mo siya, okay? After you open, you swing it. Swing like that. So you throw it. Re-release ko. Release.
guys, ngayon titikman natin yung binake ni Kiwining Siopao and steamed Siopao. So, dalawang klaseng ginawa natin today. Pero yung meat niya ay asado. Parehong asado. Mainit. Ang sarap. Tama lang yung ano niya. Perfect. Ito yung wine na ginawa namin last year. Hinarvest namin. Pakita namin sa inyo yung ginawa naming wine last year. So, ito yan. 4 na lang ang natira dahil nainom na yung 4 pa. So, bali 8 wine yung bottles yung nagawa last year. So, meron pang natirang 3 kalahati. So, yan. And, eto yung bago natin. Makikita nyo malabo pa siya. So, store natin to sa ref. Kailangan kasi sa malamig na storage for 6 months para mag-ferment. And then, after 6 months, magiging ganito na siya ka-clear. Kahit mga medical lag. Kumusta mga kaibigan? Andito kami ngayon sa Pacific Palm Golf Course. Kami ay mag-golf. Siyempre, alangan naman mag-swimming kami. Try namin pumalo. Kailan ka huling pumalo? Last year. Last year pa? Before magpa-train. May bola doon, no? Hindi namin alam kung meron pa. Baka pwede kunin.
Ilang oras per ano? An hour. Practice? An hour? Hour lang? Ilang games na napanalo mo? Ang tournament ko, like 40. 40 games, 40 slots. Okay, dito nagtatapos ang aming activity for the day. Meron pa ba tayong activity mamaya? Bowling. Bowling naman. Lalakad kayo paakyat. Diyos ko, nangayayat ako dyan. Nung nagtumatakbo-takbo pa ako, umaakyat ako dito. Galing dun sa bahay. Dati, nung nandito, nangayayat ako pag umuwi. Nung uuwi ng Pilipinas, ibang payat ko. Tumakbo na kaya ako. Oh, timbang ako kanina, 155 na ako. Oh, hell no! 150. 5 pounds, 1 week. Eh, Diyos ko, isang buwan kong binubuno yung 1 week. Ay, yung 5 pounds. Kung na kumain tayo. Yeah. No rice. The whole one, first hole. For par 5 So, game. you have 5 chances to shoot this hole. To make a hole. 5 hits. Yeah. Pe-press naman natin yung ano, yung red wine na hinarvest at kinrush natin from last Monday. Okay, right now, ako ay mag-jogging, lalaba. Hi, good morning. Today is Sunday. Ako ay maglalakad muna. Medyo nag-gain na ako ng weight. Kaka-check ko lang ng weight ko. Nagdagan ako ng 5 pounds in 1 week. Kailangan tumakbo-takbo ng konti. Medyo bumibigat-bigat na naman ako. I wish makatakbo ako ng matagal. Pero palagay ko maglalakad lang ako. Hi guys, dito nagtatapos ang aking pagtakbo. Nakapagod. Actually, naglakad lang naman ako eh. Nakatumakbo ng konti. Bukas na lang siguro uli. Pagod na ako. Ay.